Hello mga Yinyens! Ngayon, so dito tayo ngayon sa may Barangay Baybay Lopez, no? Binmali, Pangasinan. Ito sa may chapel ng Senior Tesoro. Ngayon, no? Tingnan natin yung dito, yung ginagawang tiles dito ngayon sa loob mga Yinyens. Tara ngayon, samahan nyo ako. Yung kapilya ng Senior Tesoro, Senior Divino Tesoro. Ginagawang tiles ito mga Yinyens, no? Dito lang sa mga Yinyens, no? Sa may gilid lang ng kalsada siya. Ayan mga Yinyens, so dito lang. Tara mga Yinyens, tingnan natin. Ito siya mga Yinyens, so yung dito tiles. Ito mga Yinyens, so yan. Ito na siya mga Yinyens, yung nagawa na. Ito mga Yinyens, yung to, yan, lalagyan muna ng ng simento, may kasamang buhangin yan. Ayan. Ito mga Yinyens yan. Yan yung paggawa ng tiles mga Yinyens, no? Yan. Mga Yinyens, so ayan. Lalagyan mo na siya ng semento na may kasamang buhangin. Ayan. Bali ito mga Yinyens, ang nito, dosing buhangin to na timba tsaka dalawang semento. Pwede rin 6 na buhangin tsaka isang semento. Ito, paggawa nito. Ayan. Ayan mga Yinyens, no? Nalalagay na ni boss yung yung tiles. Ayan. Ayan, nilalagay. Muna, kakatukin muna para talapat. Ganoon din sa kabila, ganoon din gagawin. Ayan. Tapos tatanggalin nila. Ayan na adhesive. Adhesive yan mga Yinyens, tapos may halong semento. Parang tiplado adhesive. Tatlong ganyan. Charay. Ito parang gamitin yan dapat sa semento. Ayan. Tapos mga yan, tapos yan, ilalagay na dito naman pabalik dito. Yun, tapos na. Tapos ilagay dito. Yun. Yan, pupunasan. Okay na yan. Tanggalin na lang yung sa gilid ng yung simento sa gilid, tatanggalin na. Ayan ang mga Yinyens. Ganun sa kabila mga Yinyens, ganun din ginagawa. Parehas lang. Ayan. Ayan yung patron ng Divino Tesoro. Imahin ang ating Panginoon sa Kristo. Mga Yinyens.
Tapos may nilagay dito mga yanas na ano. Yung parang tingnan mo yung parang allowance. Yan yung nilagay. So dito sa may kapilya ng chapel ng Senior Divino Tesoro dito sa Barangay Baybay Lopez, Binmali, Pangasinan mga inyans. Okay mga inyans, no? Salamat sa panood. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. And bye bye mga inyans.